At para doon sa mga nagtatanong kung ano yung laman ng box ng DHL na pinakita ko sa SJCAM Users Philippines Facebook group, ito na po yon, SJ10 PRO action camera, C100 at saka itong SJ10 820 body cam. Ito rin bagong body cam ng SJCAM. Ito na yung papalit sa 810. Mas mataas na siya, so 820 na. Siya rin, meron na rin siyang LED sa harapan, so may ilaw siya. Tapos ang LCD ito nasa harapan, medyo weird, no? Pero hindi natin ito pag-uusapan ngayon. At hindi rin itong C100, pero papakita ko lang din sa inyo. So kita nyo yung gano'ng kaliit yan. Ang pag-uusapan natin ngayon, ito ha. Anyway. So, ito na ngayon yan. Ano yan? C100, no? Yung gano'ng kaliit. Pwede na siya pang webcam, pwede na siyang bodycam. Actually, meron siyang magnet sa likod. Walang LCD to ha. By the way, walang LCD. Isa lang button. Butas para sa lanyard. Kita niyo ba yan? Tapos lens, that's it. Tapos bukasan ng para sa charger. Hindi natatanggal ang battery nito. Micro USB slot port rather, and micro SD slot. 1080p 30 ang kaya nito maximum. Anyway, hindi natin ito pag-usapan today. Pag-usapan natin, rather, ang bubuksan natin ay ang SJ10 Pro. First unboxing. So, buksan natin. Bago natin diretso yung pagbubukas, ang makita nyo rito, 4K 60 FPS, 60 frames per second video recording. Waterproof siya hanggang 10 meters. Tapos, meron siyang 1,300 mAh battery. Siya rin ang may pinakamalaking LCD sa lahat ng action camera na alam ko, bukod sa, of course, si SJCAM lang din may hawak nun. Itong SJ8 Pro at saka yung SJ9 Strike. Hindi natin pag-usapan yan. Although, pwede natin i-compare mamaya. Okay, so, tuloy natin. Pwede siyang mag-live streaming. At saka, super smooth. Pero hindi pa natin susubukan to anyway. Mamaya, tingnan natin. So, yan na yung box. Ulit lang. So, ayan. Black ang dumating sa akin. So, buksan na natin. Yun! Ang ganda niya! Okay, so anyway, meron pang cover ito kasi natin. Mamaya na. Buksan natin. Okay. So, ganito paglabas. Mamaya. Silipin natin loob ng kahon. So, ito yung camera. Box. Ayun ang user manual, Ito na yung paper manual niya, hindi na ito dati na black and white lang. Paano ba yan? Orientation ito. Ayan. Alam natin kung sino gumawa yan. Design itong user manual na to. Medyo malaki-laki rin. May Chinese sa likod. Okay, tingnan natin itong accessories box. Ang laman ng accessories box, USB-C type port, base mount, and screw, 3M adhesive, dalawa, stickers ng SJCAM para sa inyo. Tapos isang curve mount at isang flat mount. Tapos syempre lens cleaning cloth. Yan na po ang laman ng kahon ng accessories. So balik natin ito muna sa loob para masilip natin ngayon yung camera. So yan yung box ng SJ10 Pro. Ito na ngayon yung camera. Ang ganda! Actually, mabigat siya. Kumpara natin sa
size ng, teka, kuha natin itong isang camera. Ito yung UV filter ng, teka, matanggal, yan. May UV filter yung aking SJ8 Pro. So ito yung SJ8 Pro, labas natin to sa frame. So ito nga pala, ang tawag dito ay frame case, frame housing, kasi frame lang siyang ganyan. Kasi hindi mo na kailangan ng waterproof case. Ito na mismo yun. Pero hanggang gagandahan, nabulol tuloy ako. Ang gandahan naman nito, kasi paano rin siyang SJ8 Pro na meron siyang quarter-inch screw hole sa ilalim. Tapos, ang pag pinagkaiba nitong dalawang to, unang-una bukod sa may lens na ganyan, ito isa lang button, wala nang button. Hindi na button talaga to kasi bukasan to ng mamaya silipin natin. So ito, may button dito, may power button dito sa gilid, ito shutter button, recording button din yan, tapos USB-C rin to. Tapos, ang pagbukas ng SJ8 Pro, hahatakin mo lang ganito na. Yan, saka mo lalabas. Tandaan nyo nga pala yung, yung orientation ng battery. Kaya nga may nakalagay dyan, camera front. So, yan. Tandaan nyo na yung arrow na yan nakatutok doon sa palabas. Tinuturo niya kung nasa ng lens o nasa harapan ng camera. Medyo luma na sa akin tong SJ8 Pro. Sobrang gamit ko to, grabe. Okay. Hindi yan ang pag-uusapan. Ito. So, kung napansin nyo, no? Tanggalin natin ito. Yan. Hindi ko lang papatanggalin. Naiwan eh. Mamaya yan. So, ang battery, ang pagbukas nito, pipindutin mo to eh. Quarter-inch screw. Battery, pipindutin mo to, pipindut papasok, tapos saka mo slide palabas. Tapos spring-loaded siya, so bubukas siyang kusa na gano'n pag nahahatak mo na sa gilid. Again, tandaan, meron siyang camera front, may direction ang battery, hindi mo pwedeng baligtarin, may masisira ka sa loob. Tamang paghatak niyan gano'n. Soft lang, gentle lang. Ang advice ko sa inyo, huwag kayong gagamit ng matataas na amperes na charger dahil pag lobat na lobat ang battery mo at ang charger mo mataas ang amperahe, malakas ang pasok ng kuryente papasok. Hindi problema yung longer charging. Kundi pagka drain na drain ang battery mo, ang lakas ng hatak ng charger, ng battery ng charger, ng charge. So anyway, yan. So, meron kayong extra dyan tip. Okay, so nakalagay sa gilid SJ10 Pro. Tapos, andito ang bukasan ng, mas maganda na. Ito na ngayon ang charging port niya, ang data line niya, dito yan mandadaan. USB Type-C na po siya, Type-C, hindi siya micro USB. Tapos, nandito rin ang saksakan ng transflash micro SD card. Tapos, actually, itong design na to, kung maaalala nyo yung itsura ng, SJ Dash, tsaka Dash Plus, nauna si SJCAM sa ganito actually. Si SJCAM ang nauna sa ganito yung malaki yung bezel. Sabi sa akin, ito nabubuksan daw to, pero hindi ko alam paano Baka masira ako, wag mo lang muna. So, buksan natin, tanggalin natin to. Sana yun. Okay. Ang ganda. Paano ba to? Diyan ko muna. First, power on. Teka, tumumba yung isang camera. First, power on. Okay, kakaiba tunog niya. Malabo kasi hindi ko natanggal yung yun, patanggal ko na.
Kaya ko yan. Kaya ko yan. Kinakatakot ko kasi baka magasgas yung lens. Alam niyo naman ako maingat ako sa lens. Yan. Okay. So, tanggal natin yan. Oh my God. Tapos, teka ha. Kumpara natin sa firmware ng... Hindi ko lang alam kung anong firmware version ito kasi nung beta release, nung testing namin to kasama ng mga ibang testers. Hindi ko maalala pero yung version noon kasi medyo malabo pa yung may problema sa kasi beta test nga yun eh. So hindi pa tama yung kulay pero sabi sa akin ng factory na mas maayos na ang color science ito. SJ10 PRO version 1. So okay. January, February, March, April 9 2020 pero version 1. So malamang yung una lumabas na firmware yun yung beta test. So this is release version 1. Okay, actually mabigat siya eh. Mabigat na nga itong si SJ8 Pro kung kukumpara mo sa ibang camera. Teka, silipin natin kung meron akong makukuha ito ibang camera. Sandali lang. Ito si SJ8 Legend Air. Hindi ko alam kung naalala nyo to. Ito yung SJ8 Legend Air. Matagal na rin sa akin to. Ito yung parang SJ7 Star. SJ6 Legend na updated. Hindi. Ito yung lower version ng SJ8 Legend, SJ6 Legend. So ito yung SJ6 Legend, parang kalahati nga lang siya. Yung bigat nito, mabigat siya. Mabigat na nga si SJ8 Pro, mas mabigat pa rin siya. At tapos solid, para siyang metal. Actually, para siyang metal, hindi siya tunog plastic eh. Matigas. Ito medyo matigas din pero mararamdaman mo na merong rubber something na ayan tagal na nga sa akin kasi nito eh. Ito hindi. Matigas. So anyway, yan na yung tingnan natin yung ating so modes. Pasok tayo sa modes. Ginagawa ko yung manual to ngayon. So, easy lang muna. Relax muna kayo dyan. So, video lapse, slow motion, photo lapse, burst mode, video plus photo, car mode, live. Live. Yun na pala yun. Tapos, may 4K, etc. Ayan. Hanggang 720p. At 240 frames per second. Max mo ngayon sa 4K is sa 4K resolution is okay, now I get it. It's 4K up to 60 frames per second, hindi sa ultra. Sa ultra hanggang 30 FPS ka lang frames per second. Kung ano yung FPS, download the user manual. Kahit andon, SJ6 Legend, SJ7 Star, M20. In-explain ko doon maigi kung ano yung mga yan para mas madali nyo maintindihan. Actually, I highly recommend downloading any of the user manuals because it will teach you a lot of the things na kailangan nyo matutunan. Basic. Sobrang basic. Ginawa nating sobrang dali lang intindihin ng mga manual. Kahit 5 years old kayang intindihan. Well, dapat, supposedly. So, pag-aralan ko nga itong paano buksan to, hindi ko alam paano buksan to eh. Hindi, wag na yan, baka masira natin. Tatanong ko muna yan kung paano. Ang ganda actually, ganda. Bigat. Sana meron ako rito ano. Anyway, so ayan yan. Yan yung SJ10 Pro. Kung kukumpara natin doon sa dati,
Ito yung SJ9 Strike, pero hindi natin pag-usapan yan. Medyo nagkaroon ng problema yung model na to dahil lang sa hindi sa waterproof case hindi doon sa waterproofing kundi doon sa distances. Anyway, hindi natin pag-usapan yan. Tabi natin itong mga to. So there you have it. That's the SJ10 Pro unboxing. Nakita niyo yung laman, nakita niyo yung loob, nakita niyo yung unang bukas natin ng camera. Ang ganda ng screen as usual. By the way, this is an IPS screen. Ano yung IPS? In-plane switching po. I'm sure nakita na kayo ng mga computer, mga TV na naka-IPS. Meaning, kahit itagilid nyo yan, parehas pa ng ang kulay na makikita nyo. Hindi nagbabago yung kulay ng laman ng screen. Kaso hindi nyo makikita ng maayos Yung ordinaryong LCD, liquid crystal display, pag tinagilid mong ganun, nag-shift yung polarity ng ilaw. Kasi nga polarized may polarization yung lens nun, yung glass nun. Ito wala siyang ganon, hindi siya walang polarity. In-plane switching, meaning again, pag nilihis mong ganon yung hindi nagbabago yung kulay, hindi nag-shift. There. The SJ10 Pro action camera from SJCAM. Maraming salamat. Ako po si Troy Ferrer. Thank you and subscribe now. See you in the comments. See you in SJCAM Users Philippines Facebook group. And that's it. Bye-bye.